Hello guys! Welcome to my channel. And kung di ko pa po kayo subscriber, please click the subscribe button at yung notification bell para may update kayo kung meron akong next video. And for this video guys, nagkulay ulit ako ng buko. So gusto ko lang i-share sa inyo kung ano po yung ginamit ko para pang color ng hair ko. So if you are interested, please keep on watching. Kung titignan nyo sa mga videos ko at ilalagay ko yung link dyan, nag-color na rin ako mga 5 months ago. At yung ginamit ko ay yung Hair Coloring Shampoo or Hair Color Shampoo. Parehas lang siya pero ibang brand. So ngayon, nag-try ako pero mas nag-research ako about this bago ko binili at bago ko ginamit sa buhok ko guys. Ito ang, ayan putol ko na, Silk Organix Permanent Hair Color Shampoo. Ayan. So, nag-research muna ako bago ko ito ginamit. Kung nag-work din ba ito sa iba nung tinry nila sa hair nila. So, guys, ang nagustuhan ko dito ay enriched with argan oil na nakalagay. Tapos, no ammonia. Fast and easy coloring in shampoo type. Kasi pag DIY or do it yourself na mag-shampoo tuloy na mag-hair color ka guys, so mahirap pantayin at mahirap i-apply. So pag DIY, maganda na mga ganitong klase na hair color shampoo. Tapos sabi, blends away gray hair, no drip, no mess, deep conditioning with argan oil extract. So yun nga yung naging okay sa kanya. Meron siyang 15 ml colorant, 15 ml developer, at ang color na nakuha ko ay ang chestnut brown. So before, yung ginamit kong color sa hair ko ay golden brown. Makikita nyo, nilalagay ko yung before pic ko dyan na ang color ng hair ko nun is light. Mas light pa siya ngayon dito, golden brown, kasi yung pinuha ko noon. So ngayon, ito ay chestnut brown. Medyo dark siya. At napansin ko na nag-dark yung color ng hair ko. So, okay naman na din sa akin kasi sobrang light na nung color ng hair ko bago ako nag-color ngayon. Tapos, medyo kalahati na rin siya. Kaya, nag-hair color ulit ako. And then guys, babasahin naman natin sa likod, sabi dito, Silk Organix Permanent Hair Color Shampoo is an exceptionally safe hair coloring product. Contains no ammonia or peroxide. The argan extract makes hair easier to comb, and the natural UV blocker protects hair from harmful effects of sunlight. It also nourishes and repair hair, leaving it healthy and shiny. So yun. Malambot naman siya. Nung inopen ko siya, kasi parang dalawang supot to eh. Yung isa, yung developer, yung isa colorant. Tapos makahalata mong may oil siya kasi nakikita mo na hindi halos sila magsama, kaya haluin mo siyang mabuti kasi yung oil parang hindi humahalo. Tapos compare sa iba, hindi siya malabnaw siya, kaya kailangan mas malabnaw pa siya sa shampoo. Yung shampoo kasi parang gel type ang dating. Ito hindi, talagang malabnaw, so kailangan mo ilagay sa hair mo ng mag-ingat ka rin kasi malalaglag yun sa damit mo, pero mag-wear ka na lang ng black na damit. Pero di naman siya nag-stain sa kamay or dito sa ganito ko. Tapos may kasama siyang plastic gloves na pwede mong gamitin. So ito, how to use daw. Wet hair thoroughly, then use towel to drain excess water from the hair. Wear protective gloves provided before applying. So yun nga, nagamit ko yun. Squeeze out all the contents and mix evenly. Apply the mixed hair color shampoo on hair and massage properly. For best results, leave for 20 to 30 minutes. So ako, nayaan ko siya ng 30 minutes sa hair ko. Rinse thoroughly with water. Yun. So kanina ko ito ginawa bago ko i-film. Hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko siya in-apply. Pero the usual naman po na shampoo, kailangan mo lang mag-ingat dahil may color siya. So kailangan mo gamitin yung plastic gloves. Tapos ilagay mo sa hair mo. Iwanan mo ng 30 minutes tapos bandawan mo. So guys, natuto na rin ako before
or sa una kong pang hair color na kailangan pag mag-hair color ka, kailangan gagawa ka din or magte-treatment ka din. So, gumamit ako ng treatment na ito. Ellips Vitamin Hair Mask. Meron din akong review ng ganito guys. Vitamin Hair Mask by Ellips. Ilalagay ko rin yung link dyan or tignan nyo sa mga videos ko po guys. At nagustuhan ko rin, maganda to. It's a Nutri-Color with triple care type. At talagang para sa mga may colored hair ito. So, ito ang treatment na ginamit ko. So guys, after kong banlawan dito sa Silk Organix ng after 30 minutes, binanlawan ko, ginamit ko naman itong hair mask. 1 to 2 minutes lang ito, mabilis lang. So after 1 to 2 minutes, binanlawan ko din guys. And then yan na, nangyari sa hair ko, malambot na siya. Kasi natuto na ako dun sa unang hair color na kailangan talagang mag-hair treatment ka. So maganda naman siya. At nung binanlawan ko din yung hair color, hindi din naman siya ganun ka-dry. Dahil siguro sa argan oil. Hindi kagaya nung isa kong ginamit na hair fix coloring shampoo na yun na pag tinignan nyo sa video ko, nasira yung hair ko doon guys. Tapos, hindi pa maganda yung color kasi light yung nakuha ko. Ito, malambot yung hair ko nung pinagsama ko yung dalawa na ito. Ayan. At saka, shiny naman siya guys. Pero, nag-dark. So, nag one shade darker yung color yung hair ko. Na shiny, na malambot, ganun. So, okay na rin naman kasi super light na nung dati kong hair. So, mas okay na rin na ganito siya. Ayan. Itong Ellips Vitamin Hair Mask na to guys. Hair mask na 1 to 2 minutes lang. Parang conditioner lang na leave-on. Na ginagamit natin na parang cream silk lang or keratin treatment. Saglit mo lang siya ilagay na ibababad. So, kung mai-recommend ko itong dalawa na to, okay naman siya guys. By the way, ito palang Silk Organix is 49 pesos. 49 pesos lang siya. And ito namang Ellips, parang nabili ko siya 3 piraso na sa 48 to 50 pesos lang guys. So, murang-mura na hair color at treatment na do-it-yourself lang sa bahay lang. Hindi mo na kailangan pumunta ng parlor, lalo na kung wala ka ng time. Yun guys. Tapos, ugaliin nyo lang na mag-skin test bago kayo gumamit ng mga ganitong product. Tapos, may warning din dito na for external use only, avoid contact with eyes. If accidentally comes in contact, rinse well with clean water. This product has low allergic rate. Perform an allergy test before using. Yan nga sinabi sa inyo. Mag-perform muna kayo ng allergy test. Kahit ilagay nyo lang dito or sa likod ng tenga nyo para makita nyo muna kung may allergy kayo sa mga product na dito bago nyo gamitin guys. Kasi mahirap na mai-apply nyo muna tapos tsaka nyo malaman na may allergy kayo. And then, obtain hair color results varies with present hair color and hair type. Ayun nga guys, kasi nga may color na yung hair ko kaya kumulay siya. A little bit darker nga lang doon sa dati kong hair color. Pero kung black yung hair nyo guys, according sa mga nakita ko at na-research ko na ibang gumamit na to na ang color ng hair nila is black, hindi siya ganun magko-color. So, pero meron siyang parang cellophane ng dating. Parang makintab na may pag pag nailawan or naarawan is merong tint or merong konting kulay. Pero hindi talaga siya magko-color na kagaya nung gusto nyo magbago yung kulay ng hair nyo, hindi talaga ganun guys. So, I hope you enjoy watching at I hope nakatulong din sa inyo ang video na ito na gusto ko lang din i-share sa inyo. So yan, medyo nag-dark na yung hair ko ngayon guys. Eh kung hindi ko pa po kayo subscriber, please click the subscribe button at ang notification bell para updated kayo kung meron akong next videos guys. Salamat po sa panonood and Happy New Year. At please like, comment, and share the video na rin po. Until my next one, thank you for watching. Bye! Thank you.